may winter storm dito ngayon. Boom! Woo! Canada pa more! Snow lang yan. Hey! What's up guys? Pasok na ako ng work. At may winter storm dito ngayon. So, yeah. Masuot yung sapatos ko. Hindi ko masuot kasi ang kapal ng medyas ko, doble-doble. Mahirap na baka ma-frostbite. Susuong ako sa snowstorm. God bless me. Lord, kayo nang bahala sa akin, Lord. Alright, bakong ko. Alright, let's go. Papakita ko sa inyo sa labas, bro. Sa labas, bro. Ito. Oh. Grabe ang snow. Oh. Hindi nakaanan ko. Lumulubog yung pa. Nakaya ba? Grabe. Oh, may trucks ng deer dito. Alright. Update ko na lang kayo if makakapasok ako. Nakakatakot maglakad. Shit. Eh medyo malayo-layo pa to. Guys, pag-pray nyo ako na makarating ako. Or pag-pray nyo ako na makauwi pa ako ng safe. Alright. Hirap na ito. Sana may magsabay sa akin. Yun na lang pag-asa ko. Alright. So ang dinadaanan ko ngayon, yung mga dinaanan ng mga sasakyan para mas madaling maglakad. Okay lang naman siguro. Papakita ko sa inyo yung daanan ng sasakyan. Hindi lang maglalakad sa gitna ng daan. Tumakbo na kaya ako? Bahala na. Kailangan makapasok. Dito lang ako sa dinaanan ng sasakyan. Tingin-tingin na lang ako. Tingin-tingin na lang kung walang sasakyan na dadaan. Baka ako'y masagasaan. Grabe ba? Canada pa more. Tumatakbo na ako ngayon para mas mabilis ako makakarating. Snow lang yan, Pinoy tayo. 30 minutes pa man din to paglalakarin. Okay, pahinga. Hey! Nagpapala sa labas. Ako lang ang naglalakad dito. As in. Yan guys, pinagpapawisan na ako. Alright.
Alright. Dito medyo okay na dito. Nasa gilid na yung mga snow. Okay. Kung nakikita nyo yung nag-blink doon, yun na yung stoplight. Meaning nun, mga 20 minutes pa ako maglalakad. Yun na yung sasakyan. Nag-expect ako no. Doon yung sasakyan. Akala ko babalikan ako. Taga doon pala talaga. Kayang-kaya to. So yan, pinapakita ko lang sa inyo yung dinadaanan ko. Nyo? Nagkakaplema na ako dito. Diba? Yun yung mga nag-i-scrape ng daan. Yan, pinapagilid nila yung mga snow. Okay, back to me. Malapit na ako. So, nakapagpahinga na ako, tatakbo na ako ulit. Easy lang to. Easy lang. Easy lang. Kaya yan. Dali lang to. Walang bagay na hindi ko kakayanin. Dito na ako sa stoplight. So meaning yan 20 minutes pa ako maglalakad siguro. Or 15 minutes. Bahala na kung anong mangyari. Basta kakayanin ko to. Nandito na ako sa main street. At ilan pa rin yung mga dumadaan na sasakyan. Ayan o. Kailangan ko pumagilid kasi may truck. Tapos may truck din doon. Nag-i-scrape ng daanan. Okay. So maybe pwede na ako ulit dito. Dito. Lapit na ako. Konting lakad na lang. Tapos hanggang bukas pa tong snow na to. Na siguro ganito kalakas. Pero sana wag naman na. Sa stoplight ulit na yon, tatawid ako ulit dun. Hindi ko rin alam kung may pasok sila os ngayon. Pero sabi naman nila pagka ganitong may winter storm or snowstorm is wala silang pasok, nagka-cancel sila. Delikado kasi ang frostbite dito, baka mamaya maputulan ng paa. Patanggalan ng daliri. Ganun ba? Para sa pangarap to bro. Walang hindi kakayanin. Ano yun? Tama ba? Walang hindi uurungan. Tama ba? Basta lahat ng bagay kakayanin. Walang bagay na sinusukuan bro. Kayang-kaya yan. Para sa pangarap. Malapit na ako, mga 10 minutes na lang. Pero lumalakas yung snow. Medyo madulas lang din yung dinadaanan ko kasi syempre nadaanan na siya ng mga sasakyan, napitpit na yung snow. So madulas na siya. Hinahangin yung hood ko. Okay. Okay, clear. Okay. Yun na yung Atlantic Superstar oh. Sa likod lang yan, yun na yung Chocolate Factory. Morning guys! Alright. Ito yung Atlantic Superstore. Grocery store na close pa siya. Kasi masyado pang maaga. Lapit na ako. Konting tiis na lang. Mabilis lang naman pala. Kayang-kaya. Mahina pa tong snowstorm na to compare sa ibang mga provinces. Mahina pa to. Kasi -9 lang eh. Itong lamig niya. Pero sa mga susunod na araw, mga -20, ganun. Sabay po!
Ay, wine! May nagsabay sa akin. Ang kapal ng snow na dinaanan ko. Takot nga ako, parang hindi ako makapasok kanina. Baka ma-frostbite ako, kako. Morning! Hinaya. Sana kaninang malayo pa ako, nadaanan nyo na ako. Ang ganda ng araw ngayon. Samantalang kaninang umaga. Bye. Dito ako sa highway, dumaan kanina ate. Tumatakbo ako. Naplow na. Dito, band. Thank you po. Sila ate Jules yung nag-hatid sa akin. Yan yung dinaanan ko kaninang umaga. Alright, thank you. Nakauwi na ako. Akala ko hindi ako makakapasok. Sayang din sana yung araw. Hindi lang sinubukan ko. Kinaya ko. Alright. Ang ganda ng snow sa mata. Pero pagka na-experience mo yung snowstorm, nakakatakot. Alright. Pasok muna. Akala ko talaga kanina hindi ako makakapasok. Kasi pag step ko sa labas dyan, pag step ko hanggang dito yung snow. Ang hirap maglakad. Ang hirap maglakad. Eh hanggang dito yung boots ko. Buti na lang hindi pumasok yung lamig. Oo. Para akong deer. Wild deer. Oo. Ganyan ako dito. Ganyan ako maglakad kanina. Ilang kilometers na ganun ka naglakad? 2 kilometers. Tapos Village. wala Wala pang dumadaan. walang sasakyan dyan, Babi, na hindi dumadaan. Oo. Grabe. Akala ko talaga hindi ako makakapasok kanina. Tatakot ako sa frostbite. 3 layer yung... Ito yung pambaba ko. 2 socks. 4 na damit ako. Sabi ko talaga kanina, para akong deer dyan, no? Sabi ko, Ano yun? Natatawa ka o na Ha? naiiyak ka na? na-amaze ako. Ganun pala. Canada pa more. Tama eh. Tapos, nung andyan na, diba may mga sasakyan. Ito yung mga gulong. Yun lang talaga kita mo, yung gulong lang. Yung dinaanan ng gulong. Tapos doon na ako naglakad. Ano sabi ko? Bahala na yung mga sasakyan. Papagilid na lang ako pag meron ako nakita sasakyan. Sabi ko kanina, ang hirap maglakad dito. Ganyan ako. Dito na ako sa may dinaanan ng kotse ako. Kita ko yung oras, oh. Video pa ako ganyan, oh. 20 minutes na lang malilate na ako. Takbo ako. Doon sa may Atlantic Superstore, doon na nila ako nakita. Yung anak ni Tita Josie. Thank you. Uy. Napakaganda ng araw. Samantalang kanina, napakalupit ng snow. Grabe. Ganda, oh. Ganda siya, no? So, yun. Tapos, hanggang bukas pa yung snowstorm. Kaya, bukas ulit ng umaga. Maglalakad ako ulit sa snow. Hindi ko alam kung gaano kalakas naman bukas. Sana mahina lang kung meron pa. Pero yun, buti na lang pumasok pa rin ako. Sayang sana yung isang araw, no? Pero talaga natatakot talaga ako nang pumasok. So, yun. Okay na yun. Napagdaanan na natin. So, mas tumibay ulit ako.
ng isang araw. Mas nadagdagan yung tibay ng pagkatao ko dito sa Canada. Diba? Yun lang naman yun eh. Kailangan lang na malagpasan yung mga pagsubok na ganyan. Hindi tayo basta-bastang sumusuko. Diba? Yan. Lahat ng pagsubok kakayanin natin. Siyempre, para sa mga pangarap natin. And, yan. Marami pa tayong mga pangarap na gustong tuparin. Kaya hindi tayo pwedeng basta-basta na lang sumuko. So yan, hanggang dito na lang muna tong vlog na to. And sana ay ayun, sana ay maayos kayo. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Yan. Huwag kayong susuko, bro. So ayun, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Peace, bye.